Yun. High tide. Sayang. Dapat nagpunta tayo dito nung ano. Kunin mo to, helmet ko. Oh. Luma na siya eh. Ayun oh. Doon oh. Hindi ka punta. Voice over mo na lang mamaya. Ayun oh. Jet pool oh. Saan? Ayun oh. Yan mga yan. Hindi yan yun, bilog yun. Yun yun oh. Yun yung parang ano, ayun yun. Oh yan oh. Yung umano. Yun. Nakakatakot pero eh. Pingi. Parang naabandonado na siya, no? Wala na ganang umano. Sira lagi ang gate. Hindi. Halatang hindi ako nabibigyan. Baka? Mamaya. Ikaw mo na! Hawak mo! Hawakan mo na! Yung ano?